Epekto nito sa mga tao. So, as of now, sa Pilipinas, malala ang nagiging epekto nito. Lalo na sa uh, mga tao sa NCR. Although dito sa Tarlac medyo konti pa, pero masasabi naman nating marami na yung mahigit isang daan. Paano pa kaya sa NCR? So, yung epekto nito, kung malaki na yung epekto nito sa tao, makukonsider na rin natin na isa siyang kontemporaryong issue. Susunod, mga maaaring gawin. Ano ba yung mga magandang gawin para mahinto ito? Sino-sino dapat ang mga kumikilos upang matugunan ang soleraning ito? So, tayo bilang isang mamamayan ng Pilipinas, paano ba magiging solusyon natin sa pag um, puksa ng pandemya. So, yung simpleng pagstay natin sa bahay, makakatulong na tayo sa um, hindi patuloy na paglaganap nito. Okay? Yung paghuhugas nyo ng kamay. So, yan yung mga solusyon na pwede natin gawin para mahinto ang isang issue, gaya na lamang ngayong pandemic. Susunod Narito naman ang mga iba't ibang kontemporaryong isyo sa ating bansa at sa iba pang panig ng mundo. Iisa-isahin natin yan. So, una, abortion. So, masasabi natin na ang abortion ay isang kontemporaryong isyo dahil maraming tao nito. Maraming tao ay ginagawa ito, lalo na sa Amerika. So legal ang abortion sa ibang bansa, kaya nagagawa nila ng um, okay lang sa kanila. Pero dito sa Pilipinas, hindi kasi legal ang abortion, kaya maaring napag-uusapan natin ang abortion. Susunod ay ang AIDS. So, alam naman natin na laganap ang sakit na AIDS ngayon, lalo na sa kasalukuyang panahon. Kaya, masasabi natin na isang kontemporaryong isyo ang AIDS. Hindi lamang sa Pilipinas, maging sa ibang bansa. Susunod, so, animal rights. So, kahit naman na mga um, hayop, ay may karapatan din namang mabuhay. So, meron mga hayop na pwede natin kainin. Meron din naman yung mga hayop na hindi natin pwedeng kainin. Gaya na lamang ng aso, hindi natin alam. Yung tinitinda pala sa kanto is karne ng aso. So, if ever na may makita kayo na ganyan, pwede silang makasuhan. Okay? Because it's a part of animal rights. Next, napapanahon din itong bullying. So, ngayon, dahil online class tayo, maaring hindi natin magawa or hindi natin masaksihan yung ibang pagbubuli ng mga um, estudyante, pero talamak pa rin sa cyberbullying. So, sana, dahil online class tayo ngayon, maiwasan natin yung cyberbullying sa isa't isa. Susunod ay ang death penalty. So, masasabi din natin na ito ay isang kontemporaryong issue dahil na pag-uusapan pa rin. Gaya na lamang ngayon na binabalak ni President Duterte na ibalik ang death penalty. Pero, may mga sektor sa Pilipinas na hindi sang-ayon sa pagpapatupad ng death penalty, gaya na lamang ng simbahang katoliko. Susunod ay ang child abuse. So, nakikita naman natin sa internet minsan na may mga video lumalabas na yung mga magulang sinasaktan nila yung kanilang mga anak. So, hindi lamang dito sa Pilipinas, maging sa ibang bansa. Kaya, masasabi natin na ito ay isang contemporaryong issue. Susunod. Ito yung tinatawag natin na cyber bullying. So, not physically, pero nakakaapekto siya emotionally and mentally. So, gaya ng sabi ko kanina, iwasan natin ang cyber bullying. So, talamak din to nowadays. Yung makikita mo lang yung picture ng classmate mo, magko-comment ka na. So, kung foul or hindi maganda yung ginamit mo na words, pwede nating sabihin cyber bullying. Next. So, nandyan din ang tinatawag na discrimination. So, alam naman natin na ang pinagmulan nito ay ang mga tao sa Europe. So, dati kasi sa sinaunang panahon, ang mga kababaihan ay sinasabing sa bahay lamang at walang karapatang mamuno. Pero ngayon, kita nyo naman na halos pantay na yung pagtingin sa mga kababaihan at kalalakihan dahil alam naman natin na ang mga uh, lahat ng kayang gawin ng lalaki ay nagagawa na din naman ng mga kababaihan so saludo din tayo dun sa mga single moms na sinusuportahan tayo all through all throughout ng buhay natin so sana yung discrimination natin dahil lalaki ako, ako ang masusunod, hindi na sangayon. Pero may mangilan-ngilan pa rin mga bansa na mababa pa rin ang tingin nila sa mga kababaihan. Susunod, drug addiction. So, masasabi natin na ito ay isang contemporary issue dahil napapanahon pa rin hanggang ngayon. So, Maganda naman yung ginawa ni Duterte na war on drugs. Medyo nabawas-bawasan na. Pero hindi natin alam. Baka marami pa rin. Pero unti-unti nababawasan. So, isa din to sa pinakamalaking kontemporaryong issue na sinusolusyonan ng mga bansa. So, ngayon ay napapanahon din ang suicide na kung saan maraming kabataan sa ngayon yung ginagawa yung suicide dahil minsan, nade-depress, minsan, walang makausap. So, uh, pag-aaralan din natin yan at sana, hopefully, ay maging maganda yung magiging resulta ng pag-aaral natin tungkol dyan. So, next, equality for women. So, kanina, parang part din siya ng discrimination. So, part din ng discrimination kanina is yung racism na nangyayari. So, yung iba dahil maitim, yung iba dahil maputi. So, mas pinapanigan or mas um, pinaniniwalaan yung mas mabubuti. So now naman sa equality for women, uh pantay or balance na yung mga pwedeng gawin ng lalaki at babae. So dati kasi dapat yung boss lang is lalaki. Yung babae hindi pwedeng maging boss. So dati kinukuha lang nila sa trabaho is mga lalaki lang. Ayaw nila ng mga babaeng empleyado. So dahil pag nabuntis ang isang babae is kahit hindi siya pumasok, magsasawad pa rin siya. Unlike sa mga lalaki na dire-diretso yung pagtatrabaho, kaya mas gusto nila yung mga lalaki. Pero ngayon, dahil meron na tayong tinatawag na equality, ay mas maganda na yung pamumuhay ng parehong kasarian. Susunod ay multiculturalism. So, pag sinabi natin multiculturalism, yung iba't iba yung kultura natin sa isa't isa. O baka makakita lang kayo ng bumbay. Ay, bumbay, bumbay, bumbay. So, sabi nila, uy, bumbay, ang baho-baho. So, napag-uusapan. Isang contemporary yung issue. So, later on, pag-aaralan natin ang multi multiculturalism para mas maintindihan natin ng maayos kung